Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay magluluto po ako ng chicken with cream of mushroom. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, chicken na boneless, bawang, sibuyas, patatas, mushroom, mantika, cream of mushroom, asin. Uumpisahan na po nating lutuin to. Tsaka itong chicken po pala, nilagyan ko na pala to ng asin kanina at tsaka ground black pepper. Imamarinate po natin siya ng mga 30 minutes. Pero tapos na po, na-marinate ko na po siya. Ngayon po ay riprituhin po muna natin. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng mantika. Tapos paiinitin po muna natin yung ating mantika. Ngayon po ay uumpisahan na po nating prituhin tong ating manok. Pahihinaan nyo lang po yung apoy nyo sa stove para hindi po matalsikan ang kamay nyo. Hintayin lang po natin na mag golden brown po yung kabilang side ng ating manok. Tapos hahanguin na po natin. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to hanggang sa mag golden brown yung ating manok. Ngayon po ay nag golden brown na po yung ilalim. Ganitong kulay po ang gusto natin. Ayan po, tatanggalin na natin. Hindi po natin isasali sa pagprito yung sa itaas. Kasi para malambot pa rin siya. Ngayon po, ang sunod po natin na ipiprito itong ating patatas. Napakasarap po nitong reseping ito. Kapag nasubukan nyo ay talagang uulit-ulitin nyo sa pagluluto. Hihintayin lang po natin na mag golden brown po yung ating patatas. Ngayon po ay pwede na nating baliktarin ito para mag golden brown din yung kabila. Ngayon po ay pwede na po nating hanguin itong ating patatas kasi luto na po siya at na golden brown na yung kabila. Ngayon ay magigisa na po tayo ng ating mga sangkap. Dito na po ako kukuha ng mantika sa ating pinagprituhan ng chicken kanina at saka patatas. Konti lang naman po ang kakailanganin nating mantika ngayon. Ang una po nating igigisa ay itong ating bawang. Tapos hintayin natin na medyo mag golden brown po yung kulay ng ating bawang. Ngayon pong medyo nag golden brown na po yung ating bawang, ay isusunod na natin ang ating sibuyas. Ngayon po ay sunod nating ilalagay itong ating chicken na naiprito na natin. Tapos hahaluin lang po natin. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating cream of mushroom. Lalagyan po natin ng konting tubig para hindi po masyadong sticky. Hahaluin po natin, tapos pahihinaan lang po natin ng konti yung ating apoy. Tapos hahaluin na rin po natin para hindi siya dumikit sa ating kawali. Mas masarap po kasi ito kapag nilagyan nyo ng konting tubig.
Maglalagay po tayo ng konting asin para sa ating seasoning. Konting-konti lang po ang asin na ilalagay natin kasi may asin na po yung chicken kanina at saka itong cream of mushroom sauce ay timplado na po siya. Ngayon ay hihintayin lang natin na kumulo siya. Habang hinihintay po natin ay tatakpan po muna natin para mas lalong maluto yung ating chicken. Ngayon po ay titignan natin kung kumulo na ba yung ating manok. So ayan na, kumulo na po siya. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating mushroom. Hahaluin lang po natin. Mabilis lang po itong maluto, itong ating mushroom. Hihintayin po natin ng mga 5 minutes. Nagdagdag po pala ako ng konting tubig kasi masyado pa pong malapot yung ating sauce. Nagdagdag po pala ako ng konting tubig kasi masyado pa pong malapot yung ating sauce. Habang hinihintay nating maluto itong ating mushroom ay hahaluin lang natin ng hahaluin. Kasi didikit po siya kapag hindi natin hahaluin. Ngayon po ay luto na yung ating mushroom. Pwede na nating isunod itong ating patatas na naiprito natin kanina. Tapos pahihinaan lang po natin yung ating apoy habang naghahalo tayo nito. Ngayon po ay luto na po ang ating chicken with cream of mushroom sauce. Pwede na po nating hanguin itong ating chicken. Papatayin na po pala natin yung ating apoy. Yan. Ngayon po ay hahanguin na natin dito yung ating manok. Ito na po ang ating chicken with cream of mushroom. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Sana ay subukan nyo rin pong lutuin to. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.